po, Sir Peter. Kasi po, medyo naging controversial ang PNP for this season, no? And the reason po was yung nag-back out na supposedly 13, and then yung isa po, she has to back out. So parang, ano lang po yung naging, anong tawag dito, parang po ng showtime after nangyari yun, and ano yung naging reaction, ano po yung naging solution, and how will it change po the Saturday finals. Thank you po sa lahat na nagpunta for tonight. Dun sa nangyari na pag-back out, actually, ano naman yan, hindi namin kontrolado kasi choice ng contestant na magpatuloy. Sa lahat ng contest naman po na ginagawa namin dito sa ABS, a part of it, ina-explain po namin yung pagdadaan ng rigor, pinagdadaan ng alam mo yun, stress ng mga tao. Kasi syempre, more than the singing, nandyan yung madaming factors di ba? From the fans, from the social media na binabasa na everyday. So, yung nangyari na hindi nagtuloy for the competition, it's a personal decision. We've come to that point na diniscuss sa kanya na ayun, we agreed na i-allow siya na hindi na tumuloy because it was a choice. So in terms naman of the mechanics and wala namang naapektuhan kasi ang tawag ng Tanghalan naman po na mechanics is always ready for adjustment na halimbawa matanggalan ng isang contestant. Ano naman siya, hindi siya specific to a number kasi kung napapansin po natin yung daily mechanics natin, ano naman yan daily versus defending, araw-araw naman siya nangyayari. So nabuo po yung mechanics ng finals at ng lahat ng rest back weeks na hindi siya finite. Ano siya it could be adjustable kapag may nag-back out. Kasi there will always be na maaalis kapag hindi nila kinaya yung pressure. And hindi lang po ngayon to nangyari. For the past 2 seasons also, may mga hindi pumupunta ng rest back, may hindi nagpapatuloy. Yun. In fact, John Mark Saga, John Mark had that opportunity before. He chose to not specifically be a rest backer last, di ba? So, ngayon bumalik siya kasi gusto niyang pagdaanan uli yung stress. Bumalik siya, gusto niyang pagdaanan yung panalo talaga ma-cherish na yung moment na maging winner siya. And ma-prove niya na kaya niyang i-break yung record niya nung unang pagsali pa lang. So, ibig sabihin ko kung halimbawa yung mga nag-back out na finalists, tapos magkakaroon ng season 4, they're still welcome. Welcome po lahat, actually, na sumali uli sa Tanghalan. Because, sabi nga po ni Maria Ethel, di ba, si Nora Honor, isa siya talagang naging benchmark ng tawag ng Tanghalan. Nora was also a rest backer, di ba? Yung concept kasi ng rest back, hindi siya kinuha from other shows. It's inherent with the Tawag ng Tanghalan brand kasi si Nora Honor started, di ba, sa isang singing contest sa radyo, then natalo siya, then yun, sumali siya sa Tawag ng Tanghalan, ginanalo, then bumalik siya ulit sa Tawag ng Tanghalan, nanalo na siya. Kasi yung mga votes and scores din naman po, back to zero ba? Yes, per week nag-zero talaga yung scoring po natin. So hindi siya po naka-affect din? Hindi. Kasi per week iba yung mechanics ng iba yung mechanics kasi nga this week finals na. Kakagaling lang natin sa final rest back. Iba naman yung discard doon na pinangalagaan ni Kim yung nag-iisang upuan. The rest of the weeks iba din ang semifinals. At yun ay kino-communicate namin every time we start the competition. That's also being briefed sa kanila kung ano yung magiging mechanics kasi dapat alam po nila yun. Last question na lang po, ano po magiging mechanics and anong i-expect on Saturday? Simple lang po yung mechanics natin this week kasi kanina kumanta po yung 6. Tomorrow may kakanta pong 6 ulit. After po noon, merong papasok na 2 agad-agad sa Sabado. May matatanggal din. So, and then tuloy-tuloy po yun. Basta ang sa Sabado po is 6 po ang makikita nyo na magpo-perform sa Caloocan. Pero, i-consider po natin ito na linggong to as the week-long grand finals. Kasi pag sinabi natin week-long,
grand finals na itong nangyayari today. Kaya nakita naman po natin yung impact, nakita natin kung paano nila binigay yung dedication nila, kung paano talagang pinaghandaan namin yung mga performances nila from the arrangements to the staging and everything. Lahat po yun, part na ng grand finals natin. Thank you po and good luck sa inyo. And Thank you. actually, bongga kanina yung anim na nag-perform, no? Winner talaga yung mga production number nila. At syempre, guest kanina ang megastar na si Miss Sharon Cuneta. And abangan ninyo sa Miyerkules, kaabang-abang din ang Asia Songbird. By the way, we'd like to welcome awardees sa nakaraang Sine Sandaan. No other than Mr. Mario Dumawal, one of the luminaries. Welcome po, Kuya Mario. Good afternoon, Kuya Mario. Our next question will come from the entertainment editor of The Manila Bulletin and now certified vlogger through rider.ph. Please welcome Jojo Panalina. Ay, siguro yung tanong ko dun din sa taga-Showtime. Kasi di ba, ang daming singing searches on TV, Idol Philippines, The Voice. Ano yung kaibahan ng hinahanap sa Tawag ng Tanghalan? Yung mga nasabi niyo pong shows ay shows ko din po. I mean, aside dun sa mechanics, aside Yeah. dun sa So, kung titingnan po natin, I am proud to say that Tawag ng Tanghalan is a gem of Philippine show business. Kasi nag-start pa siya from the 1950s. So this is number one original Filipino concept of ABS-CBN. And we all should be proud of it that after a long time, we've been able to bring it back. And ito siya, it's the only singing competition in the world na everyday, live, talagang yun. Kasi dun sa ibang franchise natin, singing franchise natin, we tape kasi iba naman yung format. So the format of Tawag ng Tanghalan, it's live talaga. Vocal Olympics. Kung tinatawag po namin siyang Vocal Olympics dito sa Showtime. Kasi kung yung ibang show ang hinahanap po is yung puhunan sa pangarap, yung pinakamagandang boses. Dito po sa Tawag ng Tanghalan talaga, kung sino ang pinaka magaling ay siya ang mananatili sa huling tapatan. So we just need one winner, pero Vocal Olympics po siya. Sino ang mananaig, sino yung pinakamagaling? I know it's a basic question, yung tinanong ko, but I had to ask it kasi may mga narinig ako nagsasabi na parang they look at it as a lesser show if only because wala siya sa prime time. Mas madalas siyang makita everyday. But it isn't so, no? It is the hardest singing competition in the Philippines, I think. So, This is from someone na hawak din ng idol. yes, kasi may gong, you get to be eliminated right there and then. The pressure of singing live in front of an audience is also different. It is not in a controlled environment. Things will happen nang hindi mo namamalayan. Pero the singer, at the end of the day, should just sing and, di ba, tuloy lang, the show must go on. So, kung titingnan po natin, ano siya eh, hindi natin siya titingnan dahil wala siya sa prime time. Hindi naman po kasalanan ng format na nandun siya sa ibang time slot. But more than the ano tawag dito, bigness, I think it's the legacy that Tawag ng Tanghalan can bring sa ating kultura. Kasi at the end of the day, we don't just produce stars, we produce singers, and nagbibigay po kami ng pagkakataong mangarap ang lahat from 14 years old hanggang sa kaedaran ni Nanay Violeta, pwede po silang kumanta sa isang bahay, sa isang tanghalan, which is Tawag ng Tanghalan. And John, napasikat ng Tawag ng Tanghalan sina Janine, di ba? And, The TNT Boys, so madami naman po tayong naging product. Novel Belleza. Tama, yun yung huli kong tanong kasi I expected you to say na ang Tawag ng Tanghalan, mas nagpo-produce siya
and history has shown it ng mas minamahal ng tao. Mas malapit sa Ano masa. po, Mas kasi malapit hindi ko hindi ko po masasagot yun na kung sino po yung mahal ng masa. Kasi syempre po, may kanya-kanya tayo. May kanya-kanya namang fandom, mga kanya-kanya naman pong supporters, yung mga produkto ng mga singing shows natin. And yung isa po doon, produkto din namin. Like, for example, si Mito, yung Hurado na ngayon. May mga kanya-kanya pong journey. So, I think ang nabibigay ni Tawag ng Tanghalan talaga is the opportunity na mapakita, maparinig sa tao na araw-araw willing akong kumanta, paparinig ko sa'yo. Bumagsak man ako today, papatunayan ko sa'yo, pwede akong bumalik. Ito ako. Ganun siya. At TNT lang ang may golden microphone. Nahawak ko. Thank you, John.